Hello, beautiful people of the world! Welcome to our channel. Dentoy Balanza. Maglinis ng wall fan. Una, tatanggalin muna ang fan sa wall. Pagkatapos hugasan ang mga parte ng wall fan, patuyuin muna natin. Ang motor ng wall fan ay hindi natin kailangan hugasan dahil sa kung mabasa siya, baka masira naman ang motor. So, since tayo ay naglilinis lamang, so ang parts lamang ng wall fan ang ating binasa, habang ang motor ay ating lamang pinunasan para magmukhang bago, free from dirt. Pinunasan natin dahil sa hindi masyadong mainit ang panahon, so baka matagalan sa pagtuyo. So tapos na sa pagpunas, ibabalik na natin. Sa pagbabalik, huwag kalimutan kung ano ang unang tinanggal, siya ang huling ilalagay. Remember, una natin tinanggal ay ito, tapos yan. Then, at ang huli ay ito. So, kung ano ang huling tinanggal, siya ang unang ipapasok.
Ayan, tapos na natin linisin ang wall fan. See you!